So, meron tayong chicken. This is a fresh chicken. Ito po ay whole chicken. So, kung magluluto kayo, depende lang po yon kung ilang chicken yung gagamitin nyo. Like, isang paa lang or half lang na chicken. So, ito sa akin ay isang buong chicken. At ito yung kanyang ingredients. Meron tayong fungus. Ito ay isusuk mo siya sa water para lumambot. Yan. At meron tayong lily buds. Isuk rin siya sa water para lumambot. At meron tayong dry na mushroom. Pero isusuk mo rin siya sa tubig para lumambot at slice natin mamaya. Meron tayong red dates. Itong red dates ay para sa kanyang panlasa. So, ang gagawin natin ay itong ating mushroom. Hihiwain na natin siya. Slice lang natin. Yung isang piraso, itong hiwa. Try itong ating dates. Kunin natin yung dito. Tanggalin natin to. I-slice. So, sa pagmamarinate ng ating chicken, meron tayong oyster sauce, light soy sauce, meron tayong dark soy sauce, sesame oil, and meron tayong sugar. So, ngayon, imamarinate natin siya sa 2 spoon na dark soy sauce, 2 spoon na light soy sauce, 1 spoon na oyster sauce, at sesame oil 1 teaspoon, 1 teaspoon na sugar, mix lang natin siya. So, pag na-mix na, ang next natin ilalagay ay yung mushroom, yung red dates, yung bulaklak, at yung ating fungus. So, hahaluin lang po natin lahat. At after nating mahalo, i-marinate natin siya ng 30 minutes bago siya i-steam.
takpan natin ng cling wrap para i-marinate ng 30 minutes muna bago i-steam. So, see you later. So, ito na guys. Yan, open na natin. Tsaka i-transfer na natin siya dito sa ating steaming plate. So, ayan. Okay, steam natin siya ng 20 minutes in a medium heat. So, after 20 minutes, yan. Yan, tanggalin na natin. Luto na siya guys. Yan, sausaw nyo siya ng ganun sa sauce niya pag kumain kayo.